kinabukasan. Sa pangunguna ng inyong lingkod, 5th District Board Member Rose Salina Rose Apaga, ating isusulong ang advokasiyang palakasin ang mga kooperatiba upang mabigyan ng mas maraming oportunidad ang ating mga magsasaka, mangingisda, manggagawa, kababaihan, kabataan at maliliit na negosyante. Sa kooperatiba, bawat miyembro ay may boses, may pagkakataong umasenso at may bahagi sa tagumpay. Sama-sama nating buuin ang isang mas matatag, mas maunlad at mas masaganang pamayanan. Sama-samang pag-unlad, sama-samang tagumpay. Ako po si Board Member Rose Apaga, ang Rosas ng 5th Distrito, kaagapay sa pagpapalakas ng mga kooperatiba at sa pagsusulong ng kaunlaran para sa bawat mamamayan. Kay Apaga, may pag-asa. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan GovWaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan GovWaves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo sinusuri. Bawat punto pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Magandang Lunes! Lunes lang ula! Kumusta kila? Kumusta na kayo? Kumusta kayo namin apo? Lunes manen, Lunes iti Hulyo 2026. At makakasama nyo sa programang ito ang nasa technical side, El Presidente Nixon Dacal. Mukhang absent ata yung mga kilabot ng kolehiyala. Franz, kaya Biab. Siguro nagpahinga ito. At nakatatapos nyo lang mapakinggan ang programang Saray Balitan Matwa na nakapaborito Joseph Bacani. Kumon at walay naasulyo, iaaral at sama niya programa. Walalay pituran minuto. So, apadalan tayong tampol. At bago ang lahat, bumati muna tayo doon sa mga dapat lang nabatiin
at mga dapat na purihin mamaya. At thank you very much sa pag-assist nyo sa akin nung Saturday dyan ho sa may Petron Calasiao na sina Camila Juan, na kung saan ay napakalakas daw ho ang kanilang radyo ho dyan ngayon. At andyan din si Michelle Jelly, Annalisa Lucero, Christopher Solweta, dyan ho sa may Petron Calasiao. Punto por punto kay atong Remo. At syempre may pagani-ganin na Barangay Kagawad, Jonathan Maramba na Bacayao Norte, Dagupan City. Punto por punto kay atong Remo. Thank you doon sa pag-assist nyo sa akin nung Sabado, dahil nagpa-change holo tayo dyan. Kaya ho nakilala ho natin itong mga staff and crew members ng Petron Gasoline Station. Punto por punto kay atong Remo. Nakikinig din daw dyan si Pari Tomas de Vera ng Barangay Ambutel, at saka si Mario Otanes ng Maluwod, at saka si Robert Salazar ng Mayumbo. Punto por punto kay atong Remo. Thank you very much sa inyong pag-assiste sa atin nung Sabado. At binabati rin ho natin si dyan ho sa may Binmalay, sa Barangay Kanawanan, Binmalay, yung pure lechon manok. Punto por punto kay atong Remo. And good morning sa inyong lahat dyan. At syempre, hindi rin ho natin makakalimutan na batiin din yung ating abalayan dyan sa may Barangay Minian West. Para may umbabati kung tataga may Barangay Captain Ditan, iya si Engineer Marlon Sinense. At syempre, yung aking mga co-officers dyan sa Villa Santa Barbara, si Secretary Anisiseto, at saka yung aking Vice President na si Manuel Evangelista. Good morning. At saka pakilinis na lang yung harap. At syempre, nakatutok din daw dyan sa may Malingas Market si Cabo Joel de la Cruz. Good morning, Joel. Sigurado ko na umiikot ka ngayon dyan sa may Malingas Market. And thank you sa lahat ho ng mga nakikinig ho dyan sa palengke ho dyan sa may Malingas Market. Good morning sa inyo lahat. Masantos siya Lunes at sigaw namin di Tanay. Kumunot na upot araratay, lalako yung siraditan. At syempre, dyan naman sa Barangay Anulid, nakatutok din ho sila ngayon dyan sa atin. Andyan ho si Chris Jimenez, si Super Mario Biado. At saka syempre, kung gusto nyo magpagawa ho ng suspension, mga chamber, punta ho kayo dyan kay Pare Joe Biado, dyan ho sa may A.B. Fernandez East. Sigurado ko ho yan na yung mga suspension nyo ay talagang tatagal ho dyan. At yan, si Pare Joe. Good morning, Pare Joe. Shout out din daw kay Pare Felix Jose dyan sa Barangay Minian East. At saka si paring si Kalma. Ayat numaminsan at satay
kakainom na atay Emperador Lights, medyo nababalang ka. But anyway, at tuloy-tuloy ho tayo sa ating mga pinag-uusapan nung nakaraang linggo. Dahil marami ho tayong mga diniscuss na mga issue patungkol ho dito sa ating lalawigan sa probinsya ng Pangasinan. Alas 10:13 na ho ang oras. At sigurado ako naghahanda na ho kayo ng inyong mga pananghalian dyan. At siyempre abangan nyo yung magiging partner ko ho dito sa punto por punto kay Atong Remo. Malapit na ho ninyong makita kung meron hong DJ Chacha at saka Ted Pylon sa Metro Manila. Sa Pangasinan, meron na rin hong Kumari, Mar at Atong Remo. Abangan ho nyo yan para makita nyo kung paano kami makipaggulgulan na araratay issue nagagawa at probinsya na Pangasinan. At kagaya nga ho ng mga sinabi ko sa inyo na marami hong mga issue ang umani ng pansin noong nakaraang linggo. Punto por punto kay Atong Remo. Mga samot-saring issue ang naging sentro ng usapan natin. Punto por punto kay Atong Remo. May mga hakbang na pinupuri, ngunit mayroong ding mga tanong na hanggang ngayon ay naghihintay ng malinaw na kasagutan. Punto por punto kay Atong Remo. Ang isa sa mga naging mainit na usapin ay ang pagkaantala at pagpapatuloy ng asphalt overlay ng DPWH sa gitna ng tag-ulan. Punto por punto kay Atong Remo. Tuamot, kaukulan tayo. So, amay marakop kalsada. Pero, dapat ang nararapat ding tiyakin natin na hindi masasayang ang pondo ng taong bayan kung agad ding masisira ang bagong aspalto dahil sa masamang panahon. Punto por punto kay Atong Remo. No akin met si kayo ditan wadtan at Department of Public Works and High Peace kwandalante pero nata nanggapula aka-monitor kilan amin. Punto por punto kay Atong Remo. Ang kila makaketang. Saan ka ba naman makakita ng kasagsagan ng ulan nag-aaspalto kayo? Ay grabe kimat. Di ang tutay gagawin nyo di perwisyo labat at kwarta at balay na kabantanay. Man-ispalto kayo no summer, kontura. So gagawin nyo natin, si kayo rantan, yung wantan na DPWH. Tapi ang nagastos yung labat, ang satay pundo yung walad maintenance. Ang gano'n mamauran, mag-naaspalto kayo. Kaya paging. Huwag nyo naman sayangin yung pera ng taong bayan. Itama nyo at iayos nyo ang inyong mga trabaho. Pag tag-araw, pag mainit yan, pwede kayo mag-aspalto. Hindi naman yung nag-aaspalto kayo. Tag-ulan. Punto por punto kay Atong Remo. Ang isa rin ho na mainit na pinag-uusapan ho natin noong nakaraang linggo ay yung isang masangsang na amoy dyan ho sa may basurahan sa barangay Katablan na Urdaneta City.
Pero nangako naman ang pamunuan ng alkalde na si Mayor Rami Paraino na bibigyan ng solusyon ang problema patungkol ho dyan sa basura ng Urdaneta City. Natural lang na mangangamoy yan dahil pag yung simoy ng hangin malakas at nataon na naghalo yung mga truck doon sa basurahan na yan, hinalo nila yung basurahan, tapos biglang may hangin, natural mangangamoy talaga yan. Pero ganun pa man, talagang ginagawan ng paraan yan. Nilalagyan ho nila ng deodorizer at saka ano pa yung mga sanitary na pampabango dyan sa basura para wala ho kayong maamoy. At saka meron na hong bagong teknolohiya na ang ginagawa ho nila dyan, tinatambakan nila, tapos pag yung medyo mapuno na, saka nila tatakpan at saka gagawin na naman na patungan ng basura. At ang isa pa na pinag-usapan ho natin nung nakaraang linggo ay patungkol naman dyan sa ibinigay na libreng health insurance ng LGU ng Kalasyaw para sa mga magsasaka at mga tricycle driver. Punto por punto kay Atong Remo. At yan po ay isang pagpapatunay na ang serbisyong pangkalusugan ay dapat maabot lalo na ng mga sektor na higit na nangangailangan. Punto por punto kay Atong Remo. At isa rin ho na pinupuri ho natin ay ang pamamahagi ng metal detectors at pagpapatibay ng task force disiplina dyan sa bayan naman ng Bayangbang. Punto por punto kay Atong Remo. At bilang hakbang para mapanatili ang seguridad sa lahat ho ng mga paaralan. Dahil ho kanina nakikinig ho ako doon sa talumpati ni Binmalay Mayor Pete Merera na meron hong mga bomb threat dyan ho sa mga paaralan dyan sa bayan ho ng Binmalay. Kaya ho namahagi ng mga metal detectors at yung pagpapatibay ng task force disiplina ho dyan sa Bayangbang para maiwasan ho yung mga ganyan na mga daladala ho ng mga estudyante. Dahil sa panahon ngayon, ang pag-iingat ay mas mabuti kaysa yung pagsisisi. Punto por punto kay Atong Remo. At ang isa na pinag-uusapan ho natin nung nakaraang linggo ay yung nananatiling usapin pa rin patungkol ho naman dyan sa native hydrogen exploration sa Pangasinan. Habang may pangakong pag-unlad at bagong mapagkukunan ng hinirhiya, hindi dapat maisantabi ang masusing pag-aaral sa posibleng epekto nito sa kalikasan at sa mga komunidad na maaapektuhan. Punto por punto kay Atong Remo. Malinaw ang mensahe nung nakaraan linggo. Ang tunay na sukatan ng mahusay na pamahalaan ay hindi lamang sa dami ng proyekto. Punto por punto kay Atong Remo. Kung hindi ang kalidad, pananagutan at pakikinig sa tinig ng taong bayan. Ang pondo ng bayan ay dapat gamitin ng may integridad. Punto por punto kay Atong Remo. Ang kalikasan ay dapat pangalagaan. Punto
Punto por punto kay atong Remo. At ang kapakanan ng tao ang dapat manatiling pangunahing layunin ng bawat programa at proyekto. Punto por punto kay atong Remo. Kaya may babalante, dapat manatili ho tayong mapanuri. Manatili ho tayong mapagmatsyag. At dapat ho ay aktibo ho tayong nakikilahok sa lahat ho ng mga usaping may kinalaman sa ating komunidad. Punto por punto kay atong Remo. Alas 10:23 na ho ang oras ho natin. At alam ko naman na abalang-abala na kayo ngayon kung ano na ang iniisip nyong kakainin nyo ng pananghalian. So, araratan. So, may adiscuss tayo na imbunagya simba. Ya, gaylay karakal, ya problema magkalamor at balay. Hindi na matapos-tapos ang problema araw-araw. Pabago-bago, iba-ibang klase ng problema. Pero manatili ho tayo at manalangin ho tayo sa Poong May Kapal dahil siya lang ho ang pwedeng makapagligtas ho sa atin. At congratulations ha, dahil mga papuri naman ho yung mga nabanggit ho natin dyan ho sa bayan ng Kalasyaw at saka sa bayan ho ng Bayambang na kung saan ay talagang marubdob ho nilang sinusuportahan ang kanilang mga kababayan. So para sa inyo, Mayor Patrick Karamat at ng Kalasyaw at Bayambang Mayor Ninya Jose Kiambao, tanggapin nyo ang ating pasasalamat sa todong suporta nyo sa inyong mga kababayan. Punto por punto kay atong Remo. At good morning pala kay Kati Payomo at saka si Regina Kalimlim at Iron Nicolas dyan naman ho sa bayan ng Malasiki. Pag kailangan ho ninyo ng mga kagamitan ng pambahay, lahat ho, pumunta lang ho kayo dyan sa may Inco Hardware dyan ho sa bayan ng Malasiki. At good morning na rin kaya Malasiki Mayor Alfe Soriano. And congratulations Congratulations sa bayan ho ng San Manuel, Pangasinan. Dahil sa loob ng 30 munisipalidad ay nakakuha ho siya ng pangalawa ho, top 2 out of the 30 municipalities with highest locally sourced revenue in Region 1. Number 2 ho ang bayan ho ng San Manuel. Punto por punto kay atong Remo. At number 30 naman ho ang bayan ho ng Binmalay. At number 3 naman ho ang bayan ng Kalasyaw. At number 1, congratulations yan ha.
kay Mayor Dong Kalugay. Ito po ay nakuha ho natin na kopya. Top 30 municipalities with highest locally sourced revenue, LSR in Region 1 as of the first quarter ng taong 2026. Number 1 ho dyan ang SWAL. Number 2 ho at yung pondo nila, malaki yung pondo nila. Sa SWAL ho, ang locally sourced revenue niya ay 250 milyon. Samantala, ang bayan ho ng San Manuel ay mayroong kabuuang 103.18 milyon ang kanyang locally sourced revenue. Yan naman ho sa bayan ho ng Kalasyaw ay meron naman ho siyang LSR na 100 milyon. At sa Rosales, Pangasinan ay meron naman ho siyang locally sourced revenue na 90.43 milyon. Lingayen, 88.50 ang kanyang source revenue. Season Pangasinan, 85.71 million ho, hindi ho pesos, million ho pinag-uusapan natin na locally source revenue ng mga bayan hong binabanggit ho natin. At magbabalik ho ang Punto por punto kay Atong Remo. makalipas ho ng ilang paalala. Magbabalik ang punto por punto kay Atong Remo. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House.
Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Ang buhay kung minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Paborito ng kabataan at matatanda, paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Wala ni 24 minutos bago man alas 11. At tuloy-tuloy ho tayo sa ating pinag-uusapan patungkol ho dyan sa top 30 municipalities with highest locally sourced revenue sa buong Region 1. At sabi ko nga kanina, congratulations sa bayan ho ng San Manuel being number 2 sa buong Region 1. At ilabas mo yung yan. Congratulations Mayor Kenneth Perez. At syempre sa pamumuno naman ng Sangguniang Bayan ho dyan sa bayan ho ng San Manuel kay Vice Mayor Jericho Perez. Congratulations ho sa inyong dalawang magkapatid dahil talagang namana ninyo ang ipinamana ng inyong mga ang inyong tatay na si Manong Salvador Badong Perez. And congratulations for garnering the number 2 top buong Region 1.
At discussin ho natin kanina, ang nakuha ng season ay meron ho siyang locally source revenue na 85.71 million. Samantalang ang Bayambang ay meron ho siyang 75.43 million. Ang sumusunod ho dyan ay ang bayan ho ng Bulinaw na meron namang 61.99. Bakit mababa ang lakas ng tourism dyan? At ang Binalonan, 13 lang hula. Number 13, top 13. Meron ho siyang local source revenue na 58.04 million. At ang sumusunod ho dyan ay bayan ho ng Villasis na merong 55.72. Ang Mangaldan naman ay 55.20 million. Diyan ho sa bayan ho ng Posorobio ay nakakuha rin na meron ho siyang LSR na 54.20 million. Samantala sa Santa Barbara naman ay meron po siyang 50.39 million pesos. At ang mga sumunod ho yan ulit ay itong bayan ho ng Malasiki na merong 34.73 million. Samantalang ang number 30 ay ang bayan ho ng Binmalay na meron siyang 33.29 million na locally source revenue sa buong Region 1. So sa lahat ho ng mga nakakuha at naisama ho sa talaan ng locally source revenue na top 30 municipalities, congratulations at mabuhay ho kayo lahat. Ang tagumpay na ito na natanggap ho ninyo ay hindi lamang sa numero sa ulat. Ito ay sumasalamin sa maayos na pangongolekta ng lokal na kita at higit sa lahat sa tamang paggamit ng pondo para sa kapakanan ng inyong mamamayan. Dito ho natin makikita ang bunga sa iba't ibang programa at proyektong nakakarating hanggang sa mga nasa laylayan ng lipunan. Punto por punto kay Atong Remo. Kabilang dito ang suporta sa mga lokal na negosyante upang mapaunlad ang ekonomiya. Paglalagay ng solar power street light sa iba't ibang barangay para sa kaligtasan at pagtitipid sa enerhiya. Pagpapalawak ng serbisyong medikal, pagpapaganda ng mga pasilidad ng paaralan, at pagbibigay ng tulong sa brigada eskwela. Punto por punto kay Atong Remo. Ngunit mahalagang tandaan na ang lahat ng ito ay hindi magiging posible kung walang mamamayang tapat na nagbabayad ng buwis. Punto por punto kay Atong Remo. Ang buwis na kanilang ibinibigay ang siyang nagiging puhunan upang maihatid ang mga serbisyong kailangan ng komunidad. Punto por punto kay Atong Remo. Kasabay ng papuri ay ang paalala na ang bawat pisong kunikolekta ay dapat manatiling tapat, malinaw at may pananagutan ang paggamit. Punto
punto por punto kay Atong Remo. Kapag maayos ang pamamahala at nakikita ng taong bayan ang resulta ng kanilang kontribusyon, lalo silang nagtitiwala at nakikilahok sa pag-unlad ng kanilang bayan. Punto por punto kay Atong Remo. Ang tagumpay ng San Manuel ay patunay na kapag mahusay ang pangasiwa sa lokal na kita at napapakinabangan ito ng mamayan, ang kaunlaran ay hindi lamang pangako, Punto por punto kay Atong Remo. kundi isang realidad nararamdaman ng bawat residente. Punto por punto kay Atong Remo. So once again, congratulations sa lahat ho ng nasali sa top 30 municipalities with highest local source revenue in the Region 1. Punto por punto kay Atong Remo. While we congratulate the top 30 municipalities, nice din ho batiin itong si board member ng 4th District, board member Jerry Rosario. Sa natanggap ho niyang mga recognition. Yan naman ho sa Pangasinan Medical Society na ginanap kamakailan lang. At congratulations BM Doc Jerry Rosario for recognizing as the most outstanding otolaryngologist, head and neck surgeon in Pangasinan. Physician in Public Service Award. As a legitimate doctor who is qualified for the position in the government and remains active in the Pangasinan Medical Society. So, congratulations ho! Nais din batiin yung kaibigan ho nating Vice Mayor ho dyan sa syudad ho ng Alaminos. Ito po si Vice Mayor Anton Perez. Kakikita ko lang ho sa ating Facebook, meron na ho siyang 25,000 followers. At nung nakaraang Lunes ay napag-usapan din ho sa Sangguniang Panlalawigan ang patungkol ho dyan sa kalbaryo natin, dyan ho sa paniningil at saka yung mga charges na ipinapatong ng mga iba't ibang kooperatiba ng electric. Andyan ho yung Dagupan Electric Corporation, andyan ho yung Pangasinan Electric Corporation, at saka kung ano pang mga electrification na yan. Panuurin ho natin at pakinggan ho natin ang naging panayam ng mga lokal na mamamahayag kay Vice Governor Alambino. At hihimay-himayin natin, at nawala na.
some questions with regards to the increases po sa electricity. Of course, the explanation naman po, hindi naman po nanggaling sa distribution charges, yung increases, but rather talaga nanggaling po dun sa generation charges at transmission charges na nanggaling po sa mga suppliers po ng kuryente sa ating mga cooperatives. Para po sa kaalaman ng lahat, yung ating po mga Telco, Panelco, Gcorp, Panelco and Panelco 3, hindi po sila gumagawa ng kuryente. Kaya po sila electric cooperative, sila lang pinag-distribute ng linya mula po sa ating mga power plants, mga hydro, solar, coal fire, natural gas. Yun po yung nag-generate ng kuryente at sila po yung nangyayang generation charge. Mula po sa mga planta ngayon, meron po yung transmission charge na ando lang sa GCT at si Telco, ang sisiyo lang po niya talaga na kanya ay yung distribution charges. So, yung mula doon sa mga substation, papunta sa ating mga bahay, at yung mga maintenance po ng ating mga transformer, yun po. So, ang increases po ay hindi nanggaling sa distribution rates, but rather the pass-on charges from the generation and the transmission rates. So yun po yung kumatagal po na increases. So, wala po silang control. Wala po silang direct control doon po sa generation and transmission because those are pass-on charges from the power producer and the main transmission, which is NGCP. Si distributor, nakadepende lang naman kasi yung kanyang sinisingil based on the actual generation transmission lines and certain rates prior with approval naman po ng kanilang mga board. So, hindi po sila nag-taas ng presyo, kundi rather, it's a generation cost and the transmission cost will pass. Well, unfortunately, pagdating po dun sa mga power interruptions, meron po talaga mga breakdowns, especially sa panahon kung kailan may mga bagyo, syempre mga hangin, ulan, mga kailangan shutdown. So there are cases na talaga hindi po maiiwasan magkakaroon ng interruptions. Pero napo po tayo ng commitments mula sa ating mga kooperatiba na they will become more prudent and more proactive and at least informing in advance yung ating mga kababayan. Nakako naman sila na hindi na mauulit yung nangyari ng weekend, especially dyan sa Central Pangasinan, kung saan ay isang oras nang nawalan ng kuryente isang bumayan at hindi rin nila masagot noong una kasi nagkaroon ng miscommunication. Sabi, maling email daw yata yung pinadalhan or something like that. So, they're not asking for and they're not giving an excuse. I mean, it's an inexcusable reason. It's an unacceptable reason. But they will do better next time to ensure at least may heads up po ang ating mga kababayan sa mga ganito. So interruptions will always happen kasi mga breakdowns, we also have to conduct regular maintenances ng mga linya, mga distribution lines, mga generator na puputok, mga ng mga sanga-sanga that may affect. So these are unavoidable circumstances kapag may lalo sa ritual. Once meron pa tayong mga legislative measures na nagagawin kasi parang every year ito nagiging electricity po sa power utility is already under the regulation of so many national government agencies provided po ang Yan ho yung panayam ng ilan ho sa ating mga kapatid sa industriya. Kay Vice Governor Mark Lambino. Dahil bawat buwan, iisa ang tanong ng maraming mamamayan. Bakit napakaraming charges sa ating electric bill? Hindi ho maikakaila na habang patuloy na tumataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin, isa rin sa pinakamabigat na pasan ng bawat pamilya ang bayarin sa kuryente. Hindi na lamang ito simpleng gastusin, kundi isang buwanang alalahaning kailangang paghandaan at pag-ipunan. Punto por punto kay Atong Remo. May paliwanag ang mga nasa electric cooperative at distribution utility. Punto por punto kay Atong Remo.
Ayon sa kanila, hindi lamang konsumo ng kuryente ang binabayaran, kundi pati generation, transmission, system loss, universal charge, buwis at iba pang itinakda ng batas at regulasyon. Punto por punto kay Atong Remo. Sa papel, maaaring makatwiran ang ganitong paghati-hati ng singilin. Punto por punto kay Atong Remo. Ngunit para sa karaniwang mamamayan, ang mahalagang tanong ay hindi lamang kung ano ang mga ito, kundi kung makatarungan ba ang bawat singilin at kung tunay bang nararamdaman ng consumer ang benepisyo ng bawat bayad. Punto por punto kay Atong Remo. Karapatan ng bawat consumer na malaman kung saan napupunta ang bawat pisong kanilang ibinabayad. Punto por punto kay Atong Remo. Ang billing ay dapat malinaw, madaling maintindihan, at may sapat na paliwanag kung bakit ganun ang binabayaran ho natin. Hindi dapat kailangang maging eksperto sa enerhiya o batas ang isang ordinaryong pamilya para maunawaan ang kanilang electric bill. Punto por punto kay Atong Remo. Kapag hindi nauunawaan ng publiko ang mga charges, nawawala ang tiwala at lumalakas ang hinalang may labis, paulit-ulit o hindi makatarungang singilin. Punto por punto kay Atong Remo. Ang kawalan ng linaw ay nagiging dagdag na pasanin sa mga consumers. Punto por punto kay Atong Remo. Dapat ding tiyakin ng mga kinaukulang ahensya na ang lahat ng ipinapataw na bayarin ay dumaraan sa mahigpit na pagsusuri at tunay na nagsisilbi sa kapakanan ng publiko. Punto por punto kay Atong Remo. Hindi sapat ang pagsasabing ito ay naaayon sa regulasyon. Ang tunay na sukatan ay kung patas, makatwiran at malinaw ang bawat charges. Punto por punto kay Atong Remo. Kung may mga singil na hindi na ipapaliwanag ng maayos o kung may mga dagdag na hindi ramdam ang katumbas na serbisyo, nararapat lamang na busisiin ito at ipaliwanag sa taong bayan. Punto por punto kay Atong Remo. Ang regulasyon ay hindi dapat maging panangga sa kakulangan ng pananagutan. Punto por punto kay Atong Remo. Dapat mahalaga ring tingnan ang epekto ng mataas na sigil sa araw-araw na buhay ng mga pamilya. Kapag lumaki ang electric bill, may mga gastusing kailangang isang tabi. Gaya ng pagkain, pamasahe, gamot, at iba pang pangunahing pangangailangan. Punto por punto kay Atong Remo. Sa mga maliliit na negosyo, ang mataas na kuryente ay maaaring magpabigat sa operasyon at magpataas din ng presyo ng produkto o serbisyo. Punto por punto kay Atong Remo. Sa madaling sabi, ang usapin ng electric bill
ay hindi lamang usapin ng isang resibo sa katapusan ng buwan. Ito ay usapin ng kabuhayan, kalidad ng buhay, at kakayahan ng mamamayang makaraos ng maayos araw-araw. Punto por punto kay Atong Remo. Kaya naman nararapat lamang na maging mas bukas ang mga institusyong may kinalaman sa singilin sa kuryente. Punto por punto kay Atong Remo. Dapat may malinaw na breakdown ang bawat bayarin. Punto por punto kay Atong Remo. Regular na impormasyon sa publiko. Punto por punto kay Atong Remo. At madaling lapitan na mekanismo para sa reklamo at paglilinaw. Punto por punto kay Atong Remo. Kung may pagbabago sa singil, dapat itong ipaliwanag sa paraang mauunawaan ng karaniwang tao. Punto por punto kay Atong Remo. Kung may mga programang nakalaan para sa kapaki-pakinabang ng consumer, dapat itong ipakita ng malinaw upang makita ng publiko kung saan napupunta ang kanilang ibinabayad. Punto por punto kay Atong Remo. Ang kuryente ay hindi luho, kundi pangunahing pangangailangan. Kaya't ang bawat sentimong idinadagdag sa electric bill ay dapat may sapat na batayan. Punto por punto kay Atong Remo. Malinaw na paliwanag at buong pananagutan sa taong bayan. Punto por punto kay Atong Remo. Ang transparency at accountability ang pinakamabisang paraan upang mapanatili ang tiwala ng mga consumer. Punto por punto kay Atong Remo. Hanggat nanatiling malabo ang maraming singilin, mananatili ring buhay ang tanong ng publiko. At ano yun? Bakit napakaraming charges sa ating electric bill? Punto por punto kay Atong Remo. At wala na ho tayong sapat na oras. At bitin ho tayo. At di bali ho, at marami pa ho tayong pag-uusapan bukas. Abangan ho ninyo ang mga balita na manggagaling ho dyan sa Kapitolyo dahil ngayon ay Lunes, session ho nila ngayon. At maraming salamat ho sa mga nakatutok at nakinig sa programang Punto por punto kay Atong Remo. At nakasama ho natin sa loob ng isang oras sa technical side, El Presidente Nixon Dacal. Hanggang bukas muli, have a wonderful and beautiful Monday morning. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Ang puta-putang Iran Balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran Sonata. Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito
Kapaborito. Kapaborito, Maluto Kila. Alas 11 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Sa bawat kanto, bawat daan, pangakong laging maaasahan. Puso'y sa inyo, yan ang totoo. Say si Samson para sa Pogo Chico. Tayo na't magsama-sama, sa pag-asenso'y walang kupas pa. Saksi ang langit, serbisyong totoo. Say si Samson, kapitan ng puso. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico.